Hi mga bordz, kumusta na? Nga pala ngayon, gagawa tayo ng Vermicast kasi makulimlim. Wala naman kasi tayong ginagawa. Gagawin ko muna yung Vermicast na inipon ko yung mga scrap na tira-tirang mga gulay, balat ng prutas. Ayun, i-Vermicast natin siya ngayon para maging organic fertilizer. Tara, samahan nyo ako kung paano gumawa ng organic fertilizer. Let's go! Hi guys, ito nga pala yung yung Vermicast natin gagawin. Ito yung isang linggo naming mga prutas, mga balat ng gulay. Yan, inipon ko para pagkagawa nyo isang gawaan lang. So ito pala yung lagayan ko guys. Yan. Bubutasan nyo siya. Ayan, kailangan may mga butas siya para yung nung hangin. Hangin nung gagawin nating lagayan ng Vermicast. Organic fertilizer. Butasan nyo dapat siya. Ayan. Tapos ito pala yung gamit natin lupa. Ayan. Kahit anong lupa pwede nyo gamitin. Ayan. Kung anong meron kayong lupa dyan sa bahay nyo, pwede nyo siyang gamitin. Ayan. Simulan na natin. Itong gagawin nating Vermicast, wala siyang bulate. Kasi wala akong makuha ng bulate, kaya ayun. Ang difference lang naman ng may bulate at wala. Kapag may bulate yung ginamit nyo o gagawin yung Vermicast, mas madali lang siyang ma-decompose compare sa walang bulate. Pero may ginagawa ko dun para mabilis siya ma-decompose kahit wala siyang bulate. Ganito lang yung gagawin nyo. Itong mga buo-buong mga gulay, gugupitin nyo lang yan ng maliliit para mabilis siyang ma-decompose. So guys, kuha lang kayo ng gunting para gupitin nyo siya ng maliliit. Para kahit wala siyang bulate, mabilis siya ma-decompose kasi maliliit na yung mga parte. Pagka malalaki kasi yan, matagal siya. 2 to 3 months. Pero pagka mga ganito, kahit 1 month lang, decompose na agad yan. Tsatsagayin nyo lang talaga na siya na gugupitin. Ganyanin nyo lang. Okay na guys yung ating ginawang decompose. Ayan. Ngayon prepare na natin yung lupa. Lagyan natin. Ito yung lagyan. Lagyan nyo muna siya ng lupa. Dapat may lupa muna yung timba. Kahit mga 2 inches yung niya, kapal ng lagay niya ng lupa sa timba.
kailangan meron muna siya. Okay, lagyan na natin. Tapos ngayon, ang gagawin nyo is kunin nyo na tong compost nyo, ilagay nyo na. Ilagay nyo na yung compost nyo. Tapos sa compost pala, huwag kayong maglalagay ng karne o mga isda kasi nabubulok yun, mamamaho yun. Kaya ang ilalagay nyo lang yung mga gulay tapos balat ng prutas. Hindi maganda sa compost natin yun. Yung ano lang, mga gulay, tirang gulay tapos balat ng mga prutas. Patagin nyo lang yung ginawa nyo. Tapos pagkatapos ng mapatag, lalagyan nyo na lang siya ulit ng lupa para hindi siya mangamoy ang kulog. Ganyan lang kadali gumawa ng compost. Organic na organic. Makakatulong ka pa sa makabawas ng basura. Yan. Ayun na, tapos na tayo gumawa ng compost. Itong compost pala natin mga 1 month o 2 months. Tapos every 5 days, nyo siya, sundot-sundutin nyo ng ganun para makita nyo kung bababa na yung mga na-decompose niya na. Parang hahalu-haluin lang. Para makita nyo kapag pwede nang gamitin yung compost nyo, kapag wala na kayo nakitang mga tira-tirang mga gulay, ganun, wala nang buo, parang puro lupa na lang makikita nyo, pwede nyo nang gamitin yun para saan. Tapos pagka meron ulit kayong gustong idagdag, dagdag nyo lang dito sa taas, tapos tabunan nyo ulit ng lupa para kung meron kayong maipon ulit na compost or mga recycle na mga gulay tapos prutas, patong nyo lang dito, tapos halo-haloin, tapos nyo lang, sududin nyo lang ng mga kutsilyo, kung ano man yung pala, ganun. Ayan. Tapos guys, magano pala kayo nito kung mas maganda to kung nasa labas Pero kung wala naman kayong kahit sa loob, basta lagyan nyo siya ng sahudan. Kasi kumakatas to kumakatas yung ilalim nito. Kasi yung nadidrain na tubig. Tapos kada 1 week, buhos-buhusan nyo siya ng tubig para bumaba yung lupa. Tapos siya kasi yung magde-decompose nung okay, yun na. Tapos tayo mag-decompose. Gagawa ko ng part 2 na video nito pagka pwede na natin gamitin yung nagawa nating compost. Yun, upload ko na lang yung part 2 nito. Pagka okay na siya. Pag ready na siya gamitin natin siya doon sa ating gulay. Ayun lang mga boards, salamat sa panonood at sana may natutunan kayo ngayon sa aking video. Thank you. Ayun nga pala mga boards, yung ginawa nating Vermicast, nilagay ko na siya sa gilid ng bahay dito sa taas. Kaya tapos makikita nyo may tray akong nilagay sa hodan niya yan kasi kumakatas yan.
Kung sa taas nyo ilalagay, mas maganda lagyan nyo yan para hindi kumata sa sahig nyo. O kung sa labas naman, tapos nasa lupa naman siya nakalagay, okay lang kahit huwag nyo lagyan ng tray. 1 to 2 months pwede na natin gamitin. Ay mga boards, dyan na natapos yung ating video sa paggawa natin ng organic fertilizer na Vermicast. Ayan, sana na matutunan kayo sa video na ginawa ko. Sana makatulong sa inyo para makapagawa rin kayo ng organic fertilizer. Ayun lang. Thank you. Kung nagustuhan nyo pala yung video na ginawa ko, please like, subscribe, tapos pakishare na lang din. Ayun lang. Thank you. God bless.